Eto na ang asyenda. Tanaw na namin. Gano kalaki. Yan. Ang lupang yan ay sa kasamahan na trabaho ni Mami. Si Maggi. Kita nyo? Ang laki ng lupa nila, no? May patuloy na naglalakad. Kung ano ay nakikita mo, yun ang kanila. Noon, doon lang tayo sa may babuyan. Small bridge. See that? Small bridge. Tinuturo ko sa iyang kanina rin, dadaanan din pala natin yun. Irrigation. Ay, ito ba irrigation? Oo, patubig to. Ha? Kasi nakukuha tubig sa amin. Eh, bundok yun. Irrigation yan. Galing yun sa dam. Iwan mo doon sa ating dagat. Hukay tayo sa dagat. Kala ko may tubo yun. Lalagyan mo yung mga pala yan. Ito, oh. Pala yan. Rotation daw, rotation. Sinupay nyo rin doon? Ito. Ay, ganda ng sito. Yan, pagka lilipat na dito, Tenny, tatakpan nila doon naman nila gagawa ng daan. Papunta doon. O di nga. Ayun na to. Hindi, sabihan daw. Sa looban. Baksa! Baksa! Baksa!
Umalis na, ano eh. Ayaw pa lang, baby niya. Iwanan ko. Bakit? Excuse. Ito lang dalawa magaling ginawa. Napakasa. Ganito nabakuran ko lang. Oo. Ayun, girl, tingnan mo. Simple lang yung bakod niya. Hindi ako. Tangin, sama ng tingin mo ay. Hindi ako. Kawayo. May baboy din dito. Ang dinaanan namin ha. Oh. Daang Matuwid. Kapag pumunta ka sa daanang Bali-Baliko, yun ay ahas. Ito ay Daang Matuwid. Oh. Hindi na bakal. Pang ano lang yun, pang poste. Kasi saka na magkukuha ng mga ganyan po, ng mga ganyan tinabas doon. Di ba? Wala doon sa atin. Puno ng kawayan. Palangasan nyo kung may ganyan. Ano puno ba yan? Bamboo. Oh. Hindi, ano. Kasi di ba mainam yun sa tubo? Magkakaroon ng ano. Pero bubuhay pa yan, di? Mamamatay din. Alam, tignan mo, oh. Nagkaka-ano, oh. Hindi pa magagatuyan. Puno Ganyan yan. talaga, lalagyan talaga ng ganyan. O kaya kawayan. Hindi magagato ang kawayan. Yung kawayan natin. Gumawa ka na lang ng poster na sa Nangangagat yan. Kapwa aso. mangga rin ba yan? May puno rin. Kawayan na lang kaya ilagay natin, Jo. Dog sidewalk. Hindi ganyan yung kawayan na halaman tapos nakatayo. Yung gano'n instant na gano'n. Kawayan. Dami nga ng kawayan din eh. Yung tutubo. Oo, yung tutubo. Diba? Gusto ko kasi hindi marurupok. At least tutubo. Sa kung kahoy lang. Naman. Mauna ka siya. Nauna ka din. Oh. Power slide. Yan ang kawayan. Yung tubo. Itatanim. Tapos sa kalalagay ng bawal. Diba? Dadami pa yan. Isang tulad. Hindi, papakuha ko na sila Nestor. Hindi na ikaw kukuha. Ikaw lang magmamanage eh. Kano ngayon ang isang piraso yun? Hindi ko alam. Ang dami natin yan sa atin. O ganyan din karami. Oo, ganyan din ko alam. Ay, tayo karami. Hindi tayo bibili. Dalawang ganyan. Basta nga dyan ang Hindi tayo bibili ng kawayan. Dadami pa yung kawayan natin. nagparte kami ng may sadyaya. Nariskrasa din na isa. Inangat ba? Oh, may kit. Dam nga daw eh. Niwins ko nito na isa. Dam nga daw yan eh.
Dam. Yun nga, hindi nga ako magaling irrigation. Ipudam. Ipudam ba yan? Anong dam? Hindi dam to. Ilog to. Ay, ilog ba to? Nilalango yan din. Aray ko naman, mga buntot niya, masakit tumama ah. Masakit tumama na. Kamusta? Ito na masaya. Papaya ko magiging. Ano yan, Ronnie? Uy! Pinaano na? Sapa na. Ano gagawin? Malamig sa tuyo? Galing lang sa pagmenta. Kaya malinaw. Siya, hindi mo. Hindi nga yata maglabad yun. Ay, tatagpa siya dito. Tarang kat na putik mo. Ikigilangan na bagatan lagan. Kunakan na. Maalala mo. Ay, alam ko yan. Alam ko yung sapa na yan. Kulit-kulit dyan. Ay, mga aso. Kung gusto mo muna, dyan tayo daan na. Malinaw yung tubig. Diyan, Raya, punta ka doon para makita mo yung tubig. Dali. Hindi ito. Walang pala. Ito na lang ako, baka ako Dati nga makulatoy. Ay, doon ka, Raya. No? Ako na yan. Ayun, no, may daan pala doon. No? Ako na yan. Yun. Yung mga aso ko lang, sinabi ko ni Margie yung mga aso. Hindi na. Ay, sorry na lang siya. So, anong puno ito? Dito po tayo sa dam. Dam yun. Ipil-ipil? Oo. Ayun, huli ka na. Tatawid tayo. Pwede ka magtampi sa doon. Hindi na, butot mo na naman. Kadyo! Ayan, dito, ganda. Ayun, kita mo yung mga aso ko na yung mga aso. Walang pan. Sinila. Ba, sumugod na yung mga aso. Hindi pala takot sa tubig to eh. Punta dun. Tama daan. Mababaw lang pala yun eh. Oo, mababa lang. Ay, doon ang daan. Papunta sa inyo? Hindi. Hindi ko makakadaan. Anong titignan nyo? Ayan yung Cavite. Ano kabite? Baba. Kabibe? Ano tawag dito? Cavite. Ba't kabite? Recrap. Ayun eh. Ayun, doon ka, tignan mo yun oh. Ryan, ayun oh. Ryan, tignan mo. Tignan mo sa kanya. Ayan yung mga bago niyang baby. Ayun, Jo, sige. Dito na lang ako. Basta nakaburan maggayam. Malinis ang tubig. Chu! Malamig. Malamig ang tubig. Linaw oh. Hindi mainit. Ito mo tigang gaman na. Nagpagamin din. Nagbounce dyan. Kaya taliguan ng baka ng at. May kantay gaya. Makabiti pa gayang bibinan eh. Ano yung bounce dito na? Sobkas dito. Oh, swimming pool oh. Malalim-lalim na yun. Ganyan ata naligo si Margie eh. Galing sa bundok to. Yan? Yung tubig niya to galing sa bundok. Kaya malinaw. Hindi marumi, hindi maputik. Ganda. Pero hindi pwedeng inumin, no? Yung bato-bato na. Noon eh, yun lang ang tanim noon, saging. Walang palay. Meron pa.